is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tumunog na ang bell ng aming paaralan. Hudyat ng pagtatapos ng klase. Nakapila na kami palabas ng silid-aralan. Lumakad ako papunta sa gate. Sa unang pagkakataon, si Nanay Hilda ang susundo sa akin. Simula kasi nung pumasok ako, nasanay na akong si Tatay Delfin ang laging sumusundo sa akin. Nakita ko nang kumakaway ang nanay at nakita ko rin na may bitbit siyang supot. Akin na ang bag mo at itong supot ang bitbitin mo. Paborito niyo yan ng tatay mo. Turon na may langka. Meriendahin niyo mamaya habang gumagawa ka ng takdang aralin, sabi ni nanay. Maraming salamat po nanay, paborito nga namin to. Masigla kaming naglakad pa uwi ng bahay. Habang papalapit sa aming pinto, nasilayan ko na si tatay. Agad akong humalik sa kanyang pisngi at niyaya ko siyang magmerienda. Tinulungan rin niya akong gawin ang aking mga takdang aralin. Di ka ba maglalaro sa labas? Ngayon na yung takdang aralin, tanong ni tatay sa akin. Hindi na po muna tatay, tutulungan ko na lang po sa paghahanda ng hapunan si nanay. Sagot ko sa kanya. Napakabait naman talaga ng anak ko. Ang sabi ni tatay habang nakaliyad ang kamay. Lumapit ako at niyakap niya ako ng mahigpit. Pumunta na ako sa kusina at tinulungan kong maghiwa ng mga gulay si nanay. Nagluto siya ng pinaghalo-halong gulay na may bagoong at may prito pang bangus. Tiyak kong marami na naman ako makakain mamayang hapunan. Habang nanonood kami ng balita ni tatay ay nagyaya ng kumain si nanay. Habang nagsasalo-salo sa hapunan ay tinanong ko si tatay. Tay, kailan mo ako ulit masusundo sa paaralan? Tumingin si tatay kay nanay bago sumagot. Kapag may bago na akong sapatos, ako na ulit ang susundo sa'yo. Ang sagot niya. Anak, huwag ka mag-alala. Konting panahon pa at mapupuno na ang alkansya na iniipon ko. Maibibili rin natin ng bagong sapatos ang tatay mo, sabi ni nanay. Kinabukasan sa eskwela habang recess. Uy, mukhang konti yata yung pagkain binili mo ngayon, tanong ng guro ko. Nag-almusal na po kasi ko bago umalis ng bahay. Hindi ko po inubos lahat ng baon ko para may maihulog din ako sa alkansya na pambili ng bagong sapatos ni tatay. Paliwanag ko sa aking guro. Lumipas ang mga araw. Papasok sa paaralan, susunduin ni nanay. Maghuhulog ng barya sa alkansya. Isang hapon, uwian na mula sa klase pero wala pa rin si nanay sa gate ng eskwelahan. Umupo ako at naghintay pa ng ilang minuto. Bakit kaya wala pa si nanay? Tanong ko sa aking sarili.
paubos na ang mga bata at magulang na naglalakad pa uwi. Hanggang sa masilayan ko si nanay sa hindi kalayuan. Tumakbo na ako papunta sa kanya. Anak, pasensya na at natagalan ako sa pagsundo sa'yo. Ang totoo niyan kasama ko ang tatay mo. Nabili ko na siya ng bagong sapatos. Paliwanag ni nanay. Agad akong lumingon sa paligid. Sa may waiting shed ay nakita ko si tatay na naghihintay. Labis akong natuwa na makita ko siya at ang bago niyang sapatos. Anak, simula ngayon ako na muli ang susundo sa'yo. Sabi ni tatay sabay yakap sa akin. Ang sapatos ni tatay ay espesyal. Nakaupo siya dito at may mga gulong ito. Simula kasi na maaksidente siya sa trabaho, ay hindi na siya nakalakad muli. Ngayon, may bago ng sapatos si tatay. Siya na ulit ang susundo sa akin habang naghahanap buhay si nanay. Ang upuan, may gulong. At yun ang magsisilbing paa at sapatos niya sa akin. Ipinagmamalaki ko ang mga magulang ko. Ipinapangako kong mag-aaral akong mabuti para masuklian ang pagmamahal na ibinibigay nila. Sa pag-usad ng sapatos ni tatay na may gulong, unti-unti rin akong umuusad sa mga pangarap ko. Ang kwentong ito ay mula sa award-winning short story ni Teacher Diana Ingusan Robillos, isang tambalanista mula sa Tarlac. Ano, ha? Nakakahiya naman sa'yo nagbubulakbul ngayon. Correct. Ha? San ka pupunta na naman? Ha? Tinext ka lang ng jowa mo kanina na tataranta ka Kaya na. nga wala na, kinalimutan mo na, na Yan. may baon ka na ngayon na pinaghirapan. Yan. Kinalimutan mo na kailangan mong pumasok sa eskwela. Ha? Kasi nga, tinext ka ng jowa mo kanina. Sabi niya, magkikita kayo. Sabi niya, huwag ka nang pumasok sa school. Magkita na lang tayo. Ikaw naman, taranta to death. Nako, Nako. nakakalurgay. Hiyang-hiya naman kami. Idol ka namin. Gusto namin i-express ang aming admiration para sa pamilyang ito. Na kahit gaano katindi ang pinagdadaan ng hirap sa buhay, patuloy na sumusulong. Patuloy na umaabante. Di ba? Idol, Nung mommy, una- daddy, at saka yung anak. Nung una inisip ko, ang arte naman ni Daddy, kailangan new shoes. Sa pagsundo sa school. Oo. Ang arte-arte naman, kailangan new shoes. Ako hindi ko mapagtagpo ang Nung shape una, ng no? sapatos sa kay wheelchair. Ginawa lang dramatic nung writer, di ba? Para may gulat pa, May gulat factor. Ang ine-expect ko nga, ang ini-imagine ko na may saklay, tapos nandun bigla siyang niyakat na may bagong sapatos. Oo, ganyan. Feeling ko mas maganda yun. Mas maganda yung ganong kwento. Bakit pakailamera kayong dalawa? Feeling ko mas maganda yung magiging award ng sulat niyan. Yung story ang award-winning na ano ba? Malay mo, to the highest level yung makuha niya. Mas maganda yun. Ngayon, award lang. Kapag kayo naisip ninyo, to the highest level ang award. Yan. O sige, di kayo na magaling. Pero pinakamagaling dito talaga yung mag-anak Yes. Kung paano nila in-effortan ng isa't isa. Talagang tulong-tulong sama-sama. 'Di ba? Yun talaga kung di kaya ng isa, gagawa ng paraan yung isa. Ganun Tama. naman, ganun dapat yung pamilya. Yun yung dapat nagagawin po natin to support each other. Diba? United we stand. Divided we fall. The new generation. Correct. Ano daw? The top of the world. Di ba, mas alam ko kasi siya pag kinanta ko Kaya lang, baka sabihin ninyo, ano ba yan? Kumakanta na naman siya. Di ba? Di, pero di ba
ba doon mo nakita eh. Tama. Na, Sama-sama. Na may ano, na ang gawain talaga ni tatay hatid sundo. Pero nung nawalan siya ng Trabaho. diba? At saka na Aksidente. aksidente siya, yung nanay yung sumalo. Diba? Correct. So saluhan sila. At nung nalaman nung anak, diba, na gano'n ang problema, hindi na masyadong kakain ng madami, iipunin na lang, diba, para makatulong ulit. Ganun ang pamilya. Yun ang maganda doon kasi Oo. sa murang edad, yung anak is na-involved at mamulat na ito yung Tama. sitwasyon natin. So, kinakailangan mo mag-adjust. Kasi ngayon, mga kabataan, ngayon talaga, di ba? wala So, na. nakakatuwa lang din Oo. siguro. Oo, madami mga kabataang self-entitled lagi. Correct, lagi. Diba? Talagang, karapatan kong ganito, bahala kayo, problema nyo yan. Diba? Magnanay, tatay, paaralin nyo kami. Diba? Mga ganun, mga makatwira mga kabataan. Alam nyo, napakalaking tulong po sa mga magulang ninyo kung mag-aaral kayo mabuti. Lalong-lalo na kung yan. talagang alam nyo sa sarili nyo na hikahos, nagpapakahirap yung nanay at tatay nyo na magtrabaho Correct. para lang mapag-aral kayo. Correct. Napakalaking tulong sa kanila na makita kayong nag-aaral na mabuti. At yun yung sinabi ni nung bida sa Bornay, 'di ba? Na promise ko sa sarili ko, mag-aaral ako na mabuti. Hindi ko Tama. sasayangin yung paghihirap ng mga magulang ko para sa akin. Meron nga akong kaibigan eh. Ano? Ito. Ayan na naman yung mga kaibigan Sino ko. yung kaibigan? Chinichismis mo. Yung kaibigan ko, ang sweldo niya sa trabaho, 20 mil. Okay. Oo. Tapos yung tuition ng anak niya, 35,000. So imagine mo, One di ba? year. 1 year yun. So syempre, talaga makita mo kung gaano kamahal yung binabayad ng magulang naman. niya sa tuition fee. Syempre, maganda yung eskwelahang pinadala ko sa eskwelahang maayos. So ang expectation ng nanay at tatay, Maayos yung anak. Maayos yung Oo, anak. Kasi ano yan sigurado ko, hindi na yung nagmemeryenda. Oo. Basta ano na, talagang Oo. sakto-saktuhan na lang. katatapos na nung first grading system. Oo. Umuwi yung anak galing sa school. Sabi nung nanay, nung kaibigan ko, anak, kumusta naman ang pag-aaral mo? Mga okay naman po ako. Nag-aaral naman po ako mabuti. Oh, very good. Sige nga. 5 plus 5. Voltes 5. Bokya! Sagot ng anak, Voltes 5. Nagbayad ka ng 35,000. Tapos siya na matututunan. Baka naman nagjo-joke lang. Ito naman. Sabi ko, tanggalin mo na sa school na yan, ha? Yan pala tinuturo. Sabihin mo ka nung school partner para wala na mag-enroll doon. Ay, nako. Hindi na sinasabi natin, di ba? Dapat tulungan natin yung mga magulang natin na ipakita sa kanila na maayos tayong nag-aaral kasi pabor sa kanila yung gagawin natin at pabor din sa sarili mo. Huwag mo sayangin yung baon na binibigay nila sa'yo araw-araw. Tsaka sa mga magulang din, importante din na mamulat talaga din yung mga anak ninyo na mahirap yung ginagawa ninyo. Kasi may mga magulang na, hindi anak, kami na bahala dito, okay lang. So hindi nakikita ng anak yung value ng hirap. Tama. So mas maganda yung maramdaman nila na naghihikahos kayo. Para, kung bigyan nila, Mag-a-adjust din tama. siya. Ayan, Maramdaman nila. may mga magulang kasi na gusto nilang ibigay Tinatago kahit Oo. na ay naku, kasalanan na naman ng social media yan. Diba? Hindi, pero totoo yan. So kailangan meron ka rin puso para sa mga magulang mo, diba? To also help them. Correct ka ba? Totoo yun, dapat maranasan mo din yung hirap. Kasi pag naranasan mo yung hirap, alam mo yung daan patungo paano doon sa masarap na buhay. Correct. Tsaka mas ma-appreciate mo yung yung tamis kapag alam mo yung pait. Yan. Tama. Oo. Salamat sa kwento mo. Thank you sa pag-share sa amin ng iyong award-winning story and congratulations in advance sa iyong pag-graduate. Hindi namin alam kung nga pang ilang kung nasa ang level ka na pero natutuwa kami kasi very solid yung family ninyo. Yan. At, Mabuhay kayo. Mabuhay. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mali mo, kwento mo na pag-uusapan natin sa mga susunod na araw. Kaya send na. Send na. O good luck sa mga kami enrollment din namin today. Oo, Nakakapanghina talaga yung mga enrollment. Nakakalurkay talaga. Magkano? 100 yun sa'yo, no? 100 plus. Grade 1. Tapos pag-uwi ng anak mo, Voltes 5 din ang sagot mo. 5 plus 5, Voltes 5. So far, effective din naman. Maganda nga kinalabasan naman ni Princess. So far, okay. Oo, kala Okay mo naman kasi siya. yung alam mo pag kinausap, kala mo matanda eh. Ako, alam mo may edad. Umiiwas talaga ako kasi nakakapagod kausap. Hindi mo nga sinatsaga ang kausapin yun. Oo. Kasi nahihirapan ako eh.
English speaking kasi. May hangganan lang yung salita ko eh. Oh, di tsaka ano yan. Madami ang, I'm confused na siya. Okay. Sabi niya, Mom, you know what? You know what, Mom? Ganito. Mga ano to, kagabi, 12 midnight. I'm so confused. Why, anak? Wala ka na problema. Matulog na tayo, girl! I'm really confused. What will I be? Will I be a DJ like you? Or a boss? Okay. Or maybe, Mom, this is confusing. Okay. I want to be a secret agent. Nakikita ko na yung dugo mo sa kanya. I want to be a secret agent. Sabi ko, really? Baliw na. Sabi ko, really, why? You know, to make like this. And like that. Alam mo In the middle of the night, ha? Alas 12 Na dapat ng gabi. natutulog eh. Ganyan. Pambihira. Naku, Ikaw na ikaw eh, baliw. Manang-mana sa nanay. May toyo! Sira ulo. May toyo talaga. Hindi, yun, yung pinaghihirapan po ng mga magulang ang pag-aaral ninyo, mga aming mga anak. So, wag nyo pong Tama. sasayangin, ha? Wag nyo po Naalala talaga ko kahapon, sasayangin. nag-uusap si Diego at saka si Princess. May dinalang coloring book ba yun? Yung Ay, yung ano, parang Barbie. ba yun, yung mga doll ata na ano. Sabi nung anak mo, anong English na ingatan mo? Hindi ko matranslate na maayos. Take care of yourself. Take care of yourself, ha? Ano sabi Sabi niya, niya? ingatan mo yan. Okay. Anong English na? Take care because I care. Yun ang English nun. Oh. Sabi niya kay Diego. Oo, sabi niya kay Diego kasi pinahawakan yata sa kay Diego. Oo, sabi, be careful because that's very expensive. That's very, very, very expensive. Ano yun yung sayo? Sayo, yun. Kasi, Yun din. a Schmigel brand. That's a very, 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 expensive. very, very. Sabi ko, Nicole na Nicole. Hindi. Kasi may mga bagay. Manang-manak sa nanay mo, ha? May mga bagay kasi na medyo mahal. Na pinag-iingat talaga namin siya. Kapag hindi niya ingatan, sasabihin namin, hala, bahala ka. Hindi Ganon. matigil yung pag-expensive. Ng very, very. Very, very. Very, very, very ang haba eh. Madaming very. Marami. Ano, akala namin din na matatapos. Buti na lang pambala na. Tatapos na yung very. Pambira. Ayun, so... Kanina nga, binansagan niya si Totoy Bato kasi si Totoy daw kriminal. Oo. Sabi sa'yo kasi nga, gusto niya Gusto maging maging secret secret agent. Boss of bad guys daw. Si Totoy. Oo, tinanong Yung kanina. itsurahan kasi ni Totoy. Tinanong kanina ni Diego na what's his name, sabi niya, King Batotoy. Siya nagbansag. King Batotoy. Oh, di ba? Iba talaga yung mga bata ngayon. Oo, no? ganyan. Parang matanda silang kausap. Kaya nga ninenervous ako pag matanda na talaga siya. Alam mo ngayon, cute, Cute pa yan sila eh. sa ngayon. Cute yan. Naku, give or take 10 years. Oh, baka mas matalino na siya sa'yo. Oh, Ba mas matalino na lahat kayo ng sa... tanong niya, hindi mo masagot. Oo. Mananahimik ka na lang. Hindi ka na... Pag nagkukwentuhan kayo ng kumari mo, andyan yung mga anak mo, tahimik na kayo. Kasi baka i-correct ka. Oo. Andiyan na yung matalino. Andiyan na yung magaling. Walang nirebat yan. Totoo yan. Uy, batiin ko lang ng congratulations si Angelo Desquitado. Ayan, happy congratulations. Congratulations. Graduate ng BS Psychology. Ayan, congrats. Salamat. Yan. Mabuhay po ang lahat ng mga graduates. Yan. Good luck. And good luck dahil madami-dami pong kailangang ipunin ng mga pera kapag magkakaroon na rin ng anak dahil tuitionan na. Bakit nung walang trabaho, wala tayong pera? Nung may trabaho, wala pa rin pera. Ang hirap Ewan ano? ko ba? Itigil na natin to. O siya mga kabisya, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.